birthday po! Happy birthday! Happy birthday, Mama! Salamat anak at ipinaghanda mo pa ako. Wala yun, Ma. Ang ganda nyo nga ngayon eh. Parang bumata kayo ng 25 years. Sus, nambola ka pa. Ito po yung gift ko, Mama. Sana magustuhan niyo po. Naku, bakit naman nag-abala ka pa? Pero, salamat pa rin dito. Siya nga pala, bakit hindi ko nakita si Manuel? Akala ko, pupunta ang boyfriend mo. Hindi ko rin alam, Ma. Nagsabi naman ako sa kanya kung anong oras magsisimula ang party. Pero hanggang ngayon wala pa rin siya. Sayang naman kung hindi siya makakarating. Gusto ko sanang matikman niya ang luto kong pansit. Hayaan mo, Ma. Tatawagan ko na lang po. Baka na-traffic lang. Siguro nga. Sagutin mong tawag ko. Nasaan ka na ba? Hello, love. Hello, love. Nasaan ka na? Hinahanap ka na ni Mama. Di ba sinabi ko na sa'yong maagang magsisimula ang party? Bakit wala ka pa? Naku, love. Pasensya ka na, ah. Hindi na ako makakapunta. Ano? Bakit naman? Inaasahan ka ni Mama na pupunta. May biglaan kasing meeting with a client. Kailangan kong puntahan yun. Ngayon talaga? Love, matagal na nating pinag-usapan to. Bakit naman biglaan? Busy ka na nga nung anniversary natin. Hanggang ngayon wala ka pa rin. Hindi ba pwedeng i-reschedule ang meeting na yan? Love, hindi ako pwedeng mawala sa meeting. Kailangan ako ron. Sabihan mo na lang si tita na hindi ako makakapunta. May intindihan naman siguro niya. Hayaan mo, babawi na lang ako. Eh ano pa nga bang magagawa ko? Sige na, sasabihan ko na lang si Mama. Sige, love. Thank you. The best ka talaga. Oo na, Bye. kakainis. Ay, naku, Akla. Sinasabi ko sa iyo. May ibang kinalolokohan ang boyfriend mo. Alam ko yan dahil naging ganyan din ang mga boylet ko. Sasabihin nilang busy sila pero iba na pala ang kinikita. Malalaman ko na lang, may kaagaw na pala ako sa kanilang matitigas na biceps at matatamis na mga labi. Akla, tumigil ka nga. Hindi pa naman tayo sigurado. Malay mo naman busy lang talaga kaya walang oras sa akin. Ay, naku, Akla. Bulok na dahilan na yan. Busy pero may time sa ibang tao. Ni hindi man lang makapagsingit ng time together. Maniwala sa kanya. Ewan, Akla. Pero sana, hindi totoo yung sinasabi mo. Dahil hindi ko alam kung anong magagawa ko sa boyfriend ko. Basta friend, kung ako sa'yo at para makasigurado tayo, hulihin mo sa akto ang boyfriend mo. Wala namang lihim na hindi nabubunyag. Maganda nang maging sigurista. Mag-boyfriend-girlfriend pa lang kayo, nagloloko na. Paano pa kaya kung maging asawa mo na? Ano yon? Lokohan to the max? Kaloka? Mukhang wala akong magagawa kundi alamin kung busy ba talaga si Manuel. O sadyang may iba lang siyang pinagkakaabalahan. Kailangan ko lang siyang tsempuhan. Tumpak! Alamin mo kung totoo, B. Lavern! Hindi tayo pwedeng magpaloko at hindi tayo papayag na nilalapastangan tayo. Pinaglihi tayo sa sex bomb, no? Kaya dapat laban-laban! Mwah! Tita, uuwi na po muna ako. May gagawin pa kasi ako. Uuwi? Aga mo naman yatang umuwi. 1 p.m. pa lang. Dito ka na muna sa bahay. Naku, hindi na po tita. Pasensya na po. Kailangan ko lang talagang umuwi dahil may importante pa po akong gagawin. Sayang naman. Nagluto ako ng merienda. Sa susunod na lang po. Babe, mabawi na lang ako sa susunod. Oo, sige. Mag-iingat ka. Sige, alis na ako, babe. Okay. Lumalakas ang kutob kong tama si Bes sa hinala niya. Kaya ito na siguro ang oras para sundan si Manuel at alamin ang katotohanan. Sana lang talaga na mali kami. Dahil kung hindi, umanda ka. Hindi dapat ako makita dito sa mall. Kailangan ko magtago. Babe, gusto mo ba nito? Masarap ba yan? Oo naman.
Masarap na masarap. Oh, gusto mo bang subukan? Puro ka talaga kalokohan. Tumigil ka nga. Joke lang. Kainin mo na tong ice cream mo. Matutunaw na, oh. Ay, oo nga pala. Babe, may tumatawag sa phone mo. Sagutin mo muna. Oo, sige. Sandali lang, babe. Nahanap lang ako ng signal. Dito ka muna. Okay, sige. Hello, sweetie? Sweetie, nasan ka na ba? Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Teka, nasan ka ba? Bakit parang ang ingay dyan? Wala yun. Mga pasahero lang yun. Sandali lang, sweetie, ha. Medyo traffic kasi dito. May aksidente. Pero papunta na ako dyan. Hintayin mo na lang ako. Bilisan mo na. Kanina pa ako pinagtitinginan dito sa restaurant to. Mag-iisang oras na ako naghihintay sa'yo. Oo, sweetie. Pasensya na. Sandali na lang to. Tatawagan na lang ulit kita. Bye! Babe, sino yung tumawag? Babe, may emergency daw sa bahay. Sinugod si mama sa ospital kaya kailangan kong umuwi agad. Si tita? Naku, kawawa naman. O sige, umuwi ka na. Balitaan mo na lang kung anong nangyayari, ha? Oo. Chat-chat na lang, ha? Kaya mo naman umuwi ng mag-isa, di ba? Oo, kaya ko naman. Sige na, puntahan mo na si tita. Sige, babe, salamat. Okay, susunod na date naman. Here I come. So it makes sense. Tama ka, Akla. Totoo ngang may mga babae ang boyfriend ko. Mga? So, ibig sabihin, maraming babae ang boyfriend mo? Nakakaloko ang atake niya, B. Oo, ang lupit, di ba? At nagawa pa niya kaming pagsabay-sabayin sa iisang araw. May pa-schedule pa siyang nalalaman. Anong akala niya sa amin, restaurant na pwedeng pagpilian? OMG! I knew it! Amoy na amoy ko talaga siya. Babaero talaga ang boyfriend mo. At walang pinagkaiba sa mga ex ko. Eh, anong plano mo, Akla? Tugurin na ba natin? Kumprontahin na ba natin, ganon? No, may plano ako. Gusto niyo ng lokohan? Pues, lokohan ang ibibigay ko. Kung magaling siyang magtago, mas magaling akong manghuli. Kaya sige, magpakasaya na siya dahil titiyakin kong magugulat siya sa ihahanda kong sorpresa. Yung tipong gugustuhin na lang niyang kainin ng lupa sa kahiyan. Mukhang exciting yun ah. Go, Bess! I support you! Dear love, buong-buo na ang plano. Habang walang ideya si Manuel, ay magpapanggap ako na walang alam sa kanyang ginagawang kalandian. Oras na para ihain ang patibong sa aking boyfriend na walang ibang ginawa kundi ang mangolekta ng mga babae nang walang kaalam-alam sa kanyang mga kalokohan. Panahon na para gawin ang oplang tanggal kate na nakalaan para sa kanya. Love, Oh, love. Bakit? magpapaalam lang ako. Meron kasi kaming dinner meeting ni Mr. Rosales. Kaya hindi na kita masasamahan pa dito sa mall. Okay lang ba? Dinner meeting? Talaga? Love, oo. Meron talagang... Hindi, nagbibiro lang ako. Sure, no problem. Ako nang bahala rito. Enjoy ka sa meeting nyo. Thanks, love. Alis na ako. Oo, sige, mag-iingat ka. Hello, Akla. Mag-ready ka na. Simulan na natin ang sorpresa. Okay, B. We got your back. Babe, sorry. Medyo traffic kasi kaya ngayon lang ako nakarating. Hindi, ayos lang. Tama lang ang dating mo. Nagugutom ka na ba? Ano bang gusto mong orderin natin? Tara, humanap tayo ng food. Kahit ano na lang. Hindi naman ako mapili sa pagkain. Damihan mo na lang yung order dahil may kaibigan akong pupunta. Kaibigan? Bakit ka naman nagpapunta ng kaibigan sa date natin? Dapat nga, tayo lang magkasama dito at wala nang iba. Huwag kang mag-alala. Gusto ka lang naman nilang makilala. O, ayun na pala sila, oh. Hi mga te, sorry medyo natagalan. Hindi! Ayos lang! Nag-retouch pa naman kami. Hi, love! Pwede bang sumama sa date?
Kasama ko nga palang isa mo pang girlfriend. Si Dayan! Yung sweetie mo. Cherry? Dayan? Anong ginagawa niyo rito? Anong ibig sabihin nito? Hindi pa ba halata? This is our surprise! Nagulat ka ba? Don't worry, simula pa lang to. Girls, let me explain. Naku, hindi na! Huwag ka nang mag-abala. Hindi na namin kailangan ng mga paliwanag mo. Nag-usap na naman kaming tatlo. Pero, paano? Simple lang. Kinonta ko ang mga girlfriends mo para ipaalam ang panloloko at panggagancho mo. At nakipagtandem ako sa kanila para gulatin ka. Kapal rin na mukhang pagsabay-sabayin kami. Tapos ano, iiwan mo kami kapag nakuha mo ng gusto mo? Ganun ba? Hindi naman sa ganon. Aalis na ako. Oh, wait lang, babe. Huwag kang umalis. Di pa nga tayo nagsisimula ni Ate Cherry. Nag-walk out ka na. Pakinggan mo muna kami. Ate Dayan, baka may gusto kang sabihin. Oo nga pala. Walang yakang lalaki ka. Pinaniwala mo kung mahal mo ko at ako ang pakakasalan mo? Pero marami pala kami sinasabihan mo ng ganyan. Ano? Yung mga sinasabi mo sa akin, kinaka-copy-paste mo lang at pino-forward mo sa lahat ng babae mo, ganun ba? Kaya pala palagi kang umaalis dahil may schedule pala kaming tatlo. Kapag umaga si Ate Cherry, ako sa tanghali at sa hapon si Ate Dayan. Loko-loko ka talaga. Ano, Manuel? Bakit hindi ka na makapagsalita? Bakit hindi ka makatingin? Kausapin mo naman kami. Dali! Quadruple date tayo with matching hot seat. Nabahagyata ang buntot, ate. Akala mo ba? Mapapaikot mo pa rin kami sa matatamis mong salita? Hindi naman sa ganon. Ano kasi, Babe naman. Sumobra naman yata yung pangangati kaya humanap ka ng tatlong pwedeng kumamot sa'yo. Oo nga naman, sweetie. Masyado ka kasing greedy. Akala mo ba, hindi namin nire-respeto ang girls' code? Alam mo, kung magloloko ka, galing-galingan mo naman. Hindi yung magigisa ka sa sariling mantika. At anong akala mo na kapag nalaman namin na niloloko mo kami, magmumukmuk lang kami sa isang tabi at iiyak? No way! Babae kami. At hindi namin kailangan ng katulad mong basura at hindi makontento sa isa. Akala mo ba ikinagwapo mo yan? Ha, simula ngayon, tinatapos ko ng ugnayan nating dalawa. Ay, meron pa pala akong nakalimutan. Ito. Para yan sa aming tatlo. Manginig ka sa sakit para mabaog ka ng loko-loko ka at hindi na makapambiktima pa. Enjoy! At least ngayon nakuha mo ng atensyon ng lahat ng tao. Ang galing mo dun, ate. Yes, ang galing. Appear! Appear! Tara na, girls. Hayaan niyo siyang mamilipit sa sakit. Gusto niyo bang mag-iced coffee or milk tea? G ako dyan. Iced caramel macchiato. Para sa mga babae never na magpapagancho. Milk tea para sa lalaking makati! Dear love, nang araw na yon ay iniwan namin siyang namimilipit sa sakit habang pinanonood ng ibang tao. Tunay ngang walang problemang hindi masusolusyonan basta nagtutulungan at nagdadamayan. Kaya naman ang malaman namin na naluloko lang kami ni Manuel ay hindi kami nagdalawang isip na magsabuatan. At naging daan to para mabuo ang aming matatag na pagkakaibigan. Kaya naman sa mga manloloko dyan, lagi niyong pakatandaan na may katapusan din ang inyong kalokohan.